Yan na sila mga chicken, no? Gagawan. Kahit kakain lang kanina. Magandang araw sa inyo mga ka-chicken! Okay, ayan mga ka-chicken. Nandito na naman si Idlion. Nagbabalik sa inyo mga ka-chicken. Okay, ayan. Welcome back dito sa channel mga ka-chicken. No? At kung bago ko pala dito sa channel, welcome na welcome kayo dito sa channel. Okay, ayan. Nandito na naman tayo mga ka-chicken ngayon sa ating manukan. Nandito na naman tayo sa ating brother. Dahil continue na naman natin yung pag-aalaga natin ng sisiw na episode, no? Ngayon nandito na tayo sa day 24 ng ating pag-aalaga ng mga sisiw. Yung day 22, 23, hindi tayo nakapag-record mga ka-chicken, no? Kasi may biglaan tayong nilakad. Kaya ngayon, i-update ko na naman kayo sa ating mga sisiw. Pero ipaliwanag ko din sa inyo mamaya kung ano yung mga ginagawa natin doon sa day 22 at saka day 23. Ayan, sa mga bago pa lang mga chicken at saka kung hindi ka pa nakapanood sa mga previous vlog natin dito sa pag-alaga ng sisiw simula day 1 hanggang day 21, panoorin nyo lang po mga chicken. Ilalagay ko na lang po yung link sa description box natin sa baba, no? Pagtingnan nyo na lang mga chicken. O makikita nyo doon mga chicken, lalo na doon sa day 1 natin kung ano yung mga ginagawa natin, kung ano mga dapat gawin sa mga bagong isang sisiw at saka kung kailan tayo magbabakuna at saka anong mga bakuna yung ibibigay natin, anong mga vitamina yung kailangan ibigay natin, yung pagkain, pailaw. Nandun, makikita nyo mga ka-chicken. Kaya panoorin nyo yung mga ka-chicken kung hindi ka pa nakapanood sa ating mga previous vlog, ano, sa pag-alaga ng sisiw. Okay, ngayon, yan, pakita ko na sa inyo mga ka-chicken yung ating mga sisiw para ma-update kayo na malalaki na sila. O ayan, tingnan natin mga ka-chicken. Okay, ayan. Ayan na yung mga sisiw natin mga ka-chicken, no? Makikita nyo, ang lalaki na. Okay, yung liliksi po mga ka-chicken, no? Lumilipad pa. Ito, nagsilipara na mga ka-chicken. Ganyan talaga yung mga ka-chicken pag yung mga sisiw natin ay maliliksi, no? Ito pang isa. Parang gusto nang kumawala. Yan, ganyan na mga ka-chicken, kalalaki yung ating mga sisiw sa day 24 nila. Yan. Kung mapapansin nyo mga ka-chicken, may mga mas malalaki sa kanila. Tulad dito, yon, saka ito. Kasi yan yung mga Hubbard Red natin mga ka-chicken. Yung iba dyan, ayan yung mga Rhode Island Red natin. Kasi mas malaki yung mga Hubbard natin mga ka-chicken sa Rhode Island Red. Mabilis silang lumaki. Yan mga ka-chicken. Kita nyo, ang lalakas lumipad. Kasi maliliksi yung ating mga sisiw. Yan na sila mga chicken sa day 24 nila. Yan, nakita nyo mga chicken, no? Yung mga sisiw, itong mga Hubbard na ito. Yan, makita nyo mga chicken, at kumpleto na yung balahibo. Medyo bigat pa. Kasi itong mga Hubbard natin mga chicken, tumitimbang din ito ng mga 3/4 pagdating nila ng isang buwan. Ito mga chicken yung isa. Ayan, ang liliksi talaga ng mga chicken, no? Yung mga Rhode Island Red natin. Ayan. Kung makita nyo mga chicken, yung pinapainom natin sa kanila ngayon ay multivitamins na naman. Na vitamin pro yan. So day 22 nila mga chicken, nagpainom ako doon sa kanila ng nang binibigyan ko sila ng plain water na yun at saka dito ngayon multivitamins na naman kasi preparation na naman yan mga chicken kasi bukas schedule naman natin na magbibigay na naman ako sa kanila ng ibang bakuna ng mga chicken na ibibigay natin sa kanila. Kaya abangan nyo mga chicken kung ano na namang na bakuna yung ibibigay natin. So ito mga chicken, meron na itong napakunahan na ito ng dalawa. Yung una NCDB1B1 at saka Gumboro vaccine.
Saka bukas ibibigay ko yung pangatlong bakuna nila. Kaya subaybayan nyo talaga mga ka-chicken sa vlog natin ito, yung pag-alaga ng sisiw, kasi babahagi ko talaga sa inyo yung pag-alaga ng mga sisiw, kung ano yung mga dapat gawin natin, kung ano yung mga ginagawa pag-alaga ng sisiw para malusog yung ating mga sisiw, saka iwas mortality. Ito mga ka-chicken, sa awa ng Diyos, maganda yung ating pagpapalaki ng mga sisiw, pag-alaga natin sa kanila. Wala tayong mortality nitong batch na ito, except lang doon sa isa na nadali nung sagsagan na nagkaroon ng almost 24 hours na burnout nung day 5 nila. Kasi walang ma-provide na init sa kanila. Akala ko hindi magtatagal, kaya gumawa ko doon ng improvise na pagpapainit sa kanila, saka yung pagpapakain, pinailawan ko lang ng flashlight. So ayan, ito sila ngayon mga ka-chicken. So makita nyo mga ka-chicken, wala pa tayong pakainan kasi ito pa, pinagugasan kasi yung mga pakainan nila. Kaya babalik ko ngayon. Ito na isa. Ito yung mga dark mahogany mga ka-chicken. Ayan, ang isa. Kung makita nyo mga ka-chicken, may mga ilaw tayo. Kasi dito mga ka-chicken, pinapailawan ko pa sila tuwing gabi. Tuwing gabi lang mga ka-chicken yung pagpapailaw ko sa kanila para makompleto yung ating ad libitum na pagpakain sa kanila hanggang isang buwan. Yan. Ang ginawa ko dito mga ka-chicken, yan yung incandescent bulb at saka ito yung LED. Kasi kung gusto nang mapainit, pumunta sila doon. Saka dito, itong purpose ng ating LED, yung pagpailaw lang sa kanila sa loob. Yan, yung pinapakain ko sa kanila dito ngayon mga ka-chicken ay pa ito mga ka-chicken. Ito na yung stage 2 ng ating change feeding. Bali, kung nasubaybayan yung mga ka-chicken, yung mga nauna nating vlog, na una nating video dito sa pag-alaga ng sisiw, ito ay last yung nila, pang 3rd week ay nagbibigay ako sa kanila ng yung Integra 1000 ay 75% at hinaluan ko ng 25% na Integra 2000. Ito mga ka-chicken ay nasa 50-50 na ito ngayon pang day 24. Simula nung day 22 mga ka-chicken nag-start na naman ako palit. Ito yung 50% na Integra 1000 at saka 50% na ito Integra 2000. Ganyan yung pag-feeding natin mga ka-chicken, unti-unti natin. May vlog na tayo mga ka-chicken tungkol sa change feeding, panoorin nyo yun, nandoon yung kabuuan kung paano natin i-change feeding ng ating mga alaga. 50%. Unti-unti na natin silang i-introduce mga chicken sa pagpapalit ng bagong pagkain nila. Kaya unti-unti ko muna. Yan ito mga chicken, no? Gagawan. Kahit kakain lang kanina. Kinuha ko lang yung pagkainan ng mga chicken kasi nugasan natin, ano? So ayan, kung makita nyo kumain yung ating mga alaga. Ganyan sila, nakakatuwa. Oh, ayan mga ka-chicken, nakita nyo na yung ating mga sisiw sa kanilang day 24, no? So, ito sila, ayan, kumakain ba mga ka-chicken. Yan yung mga, natin mga ka-chicken, update sa day 24 nila mga ka-chicken, no? So, baybayan yung mga ka-chicken, yung video natin ito, yung vlog natin ito sa pag-alaga ng sisiw kasi ibabahagi ko sa inyo, simula day 1 nila hanggang sa paglaki nila,
babahagi ko sa inyo yung pag-alaga ng sisiw, kung paano, kung ano yung mga dapat gawin para sa maging malusog at masagana o magandang pagpapalaki natin sa mga sisiw natin na hindi din namamatayan o walang mortality kung dapat maiwasan. Para sa atin naman yan kasi nakapagpanghinayang mga chicken kung namamatayan tayo ng alaga, lalo na itong mga sisiw, no? Lalo na kung bago pa lang tayo, nagsisimula pa lang tayo, kasi ganyan din ako nung una, kaya dito binabahagi ko sa inyo mga ka-chicken. Disclaimer lang po pala mga ka-chicken, ano? Ito po ay yung sarili ko lamang pong programa sa pag-alaga ng sisiw. Binabahagi ko sa inyo yung aking mga natutunan at saka karanasan sa pag-alaga ng sisiw, at para may makuha kayong idea din mga ka-chicken, no? At kayo din po kung may sarili din po kayo programa sa pag-alaga ng sisiw, nasa inyo din po yan. So sa akin, binabahagi ko sa inyo dahil proven na ito sa akin para makatulong din sa iba mga ka-chicken, lalo na sa mga bago pa lang o sa mga gusto pa lang magsimula sa pag-alaga ng sisiw, no? Kaya para makapag-share naman tayo ng konting kaalaman o idea sa kanila. O ayan mga ka-chicken, subaybayan nyo mga ka-chicken bukas dahil may bibigay na naman tayong yung pangatlong bakuna sa kanila mga ka-chicken. Alamin nyo mga ka-chicken kung ano yung ibibigay natin na bakuna bukas at kung ano naman yung magagawin natin sa pag-alaga ng sisiw. Subaybayan nyo dito mga ka-chicken kaya ibibigay talaga natin o ibabahagi ko sa inyo mga ka-chicken yung bakuna, yung pagpurga, may yung vitamins, pailaw, brother, pakain, change feeding, pagpurga, bacterial flushing. Kaya lang tayo magbibigay. Babahagi ko talaga sa inyo mga ka-chicken. Kaya subaybayan nyo mga ka-chicken yung episode natin ito o vlog natin ito sa pag-alaga ng sisiw. Kaya ikaw mga ka-chicken, kung hindi ka pa nakapag-subscribe dito sa channel, please do subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa mga susunod nating videos na i-upload mga ka-chicken, no? At pakilike nyo po mga ka-chicken ang vlog natin ito bilang suporta dito sa channel. O ayan mga ka-chicken, maraming salamat sa inyong panonood at saka walang sawang suporta dito sa channel. At sa mga nakasubscribe na dyan, maraming salamat sa inyo, no? At ingat po tayo palagi mga ka-chicken hanggang sa susunod natin na vlog. At ingat po tayo mga ka-chicken palagi. God bless. Thank you.